Bagak metken ka idi anu gandat muntut ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na idi aldaw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Tawen met ati naglabas tinuruam ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin ano ang nagparparik na pagkumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita. Hinto nagsara ka, kusilapan ka, ipasulik tutoy mata, ako mitaken ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tantot panang iparik na, ang nagbiyagang naawan ka. Pinto nagsara ka, kusilapan ka, ipasulik tutoy mata, ako mitaken ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tanto panang iparik na, ang nagbiyagang naawan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim agarap sa maitura, balay gigit masaraka, kalpasan niya siya ket panawan. Hinto nagsara ka, kusilapan ka, ipasulik tutoy mata, ako mitaken ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tantot panang iparik na, ang nagbiyagang naawan ka. Suwanan na maililiwag lataken ka, bareng no kapailak to nga aramiden ka. Ito nagsara ka, kusilapan ka, ipasulik tutoy mata, ako mitaken ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tantot panang iparik na,
nasakit ngay kikita. Di na talikodan punasem day tatuaduam agpalawag agman. Di kinapudno na tunggal kasangay mo siyak tay di makaidna. Amo kay ni gustuem at daag sibay mo nga aglalailuken ka. Adut nagkurangat tauray laing nusurat di kan masubalitan. Ngem di na kayat nga sawen nga awan kan dito'y naken kurang aglat panawen. No isod pagkunaan adi ka na'y ayaten daytoy meti laglagipen di ka kumban sinublianan. Ya kuman at pagpagitan tadyak kayat ngayon ka masaktan. Di kan masubalitan. Ngem di nga kayat nga sawen nga awan kan dito'y nakem kurang aglat panawen. No isod pagkunaan adi ka na'y ayaten daytoy met dilaglagipen di ka kuman sinublianan. Ya kuman ang pagpagitan tadyak kayat ngayon ka masaktan. Ya kuman ang pagpagitan tadyak kayat ngayon ka masaktan. Malapdan daytoy rikna nga agladini nasikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem atase biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate
Inagsinga Dua nga puso nga pinpinaten. Turay awan ka Tuy sidong ko Jak tugang den nalipaten Daayat mo Daytadong mo Awan umarta Tuy nga ayan Sikalat makariknaan Di ka tupulos Malipatan Na na minsan Nagbalin ka Ang paset tuy biyag ko Agiyaman na Tatimdeng ka Anang paraniyag Nalidem alubong ko Biyag ko ay ayatin kaunay Uray ang kandito'y dena Jak maepeng tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin dupay na sakit na awaten inagsinga dua nga puso nga aking pinaten. Turay awan ka tuy sidong ko Jak tugang den nalipaten Daayat mo Daytadong mo Awan umarta Tuy nga ayan Sikalat makariknaan Di ka tupulos Malipatan Na na minsan Nagbalin ka Ang paset tuy biyag ko Agiyaman na Tatimdeng ka Anang paraniyang Nalidem alubong ko Biyag ko ay ayatin kaunay Uray awan kandito'y dena Pus, dito'y pailang programa mi na kauluan Rayaw ni Ilocano. Sa dinuman Ti ayan mo Biyag ko Apo, kumulting isiga. Kaya't ko kuman Ken ka Ngay puno Siga ka na yun Ti arapaap ko Ket di kanto Mapukaw Dito'y lagi
Rayaw ni Ilocano. Mapukaw, dito'y lagip ko. Agulabas, manting, adu-adawen. Ikariken ka, asika, sikalain. Di ka masursuro, di ako alipatin. Uray pa'y adda ako, ijay tanin. Okay, kasalukuyan kayo pa lang ako agdingding nga, gitiya programa na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Diyan sa makauli. Dahil tagayam, di kung kunang makakulting nga talaga tumudok pa iti puso. Sa man, ti ayan mo biyag ko. Kaya't kukumaken ka, nga'y pugno. Sika ka na yun, di arapa ako. Mapukaw, dito'y lagip ko. Aglabas, manti, adu-adawen. Ikariken kan, asika, sikalain. Di ka masursuro, di ako alipatin. Uray pa'y adda ako, ijay tanin. Uray pa'y adda ako, ijay tanin. Rayaw ni Ilocano. Yan, dito ang Para ka di kita akin request. Request ko. Pati siya, request ko dito. Pahiram. Oras na ay siyak na'y umadayo. Ganyan na nagaligan, ayan ang pulot ko. Bebeng nalae, gain na piruke, tay mabubuda, kaniyang naikede. Lupay na sae, gemday to'y tirumbe. Amo adakis, tinta aramide. Jak may turekay, nga inang buyae, panagluan
Isut at daan kapingan Awan titengel ko nga mangikot ken ka Rudi lang tuy ayan Gaing nakin parik na Diyak maipton No sa iti lang kamit doon Gapulak ken ayan Apigulot ko Akilure Nagpalinak anarot ko Nagpaanipen Isan ko apukpukon Kapsat, Paula, ang pamerenda ka ba? Doa kayo kinuliliwa, please. Mabisina ke. Apay nga apay nga dadabot-bot tay bulsa ka mo. Yes! 501-105. Ate Virgie Marana numawit. Yes! I'll be watching! Nungay na sa Yemgay tu'y tinubin Ambo kadakes Tinta ar-arang hirin Diyak ngay turekay Nga inang puyain Panagluan na Kabukan niyak lain Diyak maipon Nasa iti lang kamit doon Gapulak ken ayan Ang pigulot ko Aklune Napalinak anarot ko Nagpaanite Isan ko apukpukon Diyak maipton No sa iti lang kamit doon Kapulak ken ayan Ang pigulot ko Akilure Napalinak anarot ko Nagpaadite Isan ko apukpukon Maraming salamat po sa mga love. Yes! Ayan! Napudot siya. Ayan ka, number 1, hulog nga ayan! Kelvin Jan Salem. Yes, it's Ina Hernando at Kimberly Agulay Adriano. Kasama ni Tita Melby de la Cruz Martin. Ayan nga po watching. Lil Kim Bornay. Liz Grace Kapakungan. Yes, Rich Michelle Balchano Tapora. Ma'am Zenny Pasyon. Thank you so much. Ate Love. Yaka! Asawa! No. George Alves, ayan I'll be watching. Kasama ni Gilmar Bulan. Ayan. Sir Calvin Jan Salem. Ate Linda Tito Lungboy. Lo. Si Mami Ira Susan, ayan, I'll be watching. Yes, sige, 500 viewers tayo na tangaal daw. Ayan, thank you so much. Di ka din na awan nagkasulya. Pinaramit kumit amin ang pagragsaka. Ganyan din subad mo, sinaktang laing kay puso. Di mo inilanan na puno kayat ko. Karim kaniya, ingka kinalikodan, martir ako na ikalan.
sikat ng perdi, ang waswas, kani ayan, ng keltay, karangiti, arapaan. Di tarendang, awan nagpasulat, kain pa ay kuamin, ang kabaelang, di tarendang, awan nagpasulat. Sikat ng perdi, ng waswas, kani ayan, ng keltay, kadangiti, arapan. Sikat ng perdi, ng waswas, kani ayan, when na perdi. Yan, thank you so much. Bigay 500. Inayat ka, napudno ken natarnaw, ngem in kulbo, tuy puso kenin ka linipatan. Pinilit ko na iliw-liwan sa empty to'y kaungkat, ke tinawag kung saan ka, para kaniya. Pudnuan na rigan, piti manglipat, nupay pilit ko na iwagsin, lagip mo agsugli. Dagiti imbalakang mo, ngolpit ken pain, ket ngay mulan ibarukong ko, kas may isa apuris narigan itimang lipan, sa emiti naglabas, dagidi apanagin bubulse, agin ka ngayon ka nang lipat, jakman may waksi, latingit ito'y rigna, ay nagrika, iti agbiyan, ngagmay-maysa, nagulip ka, naranggas ken naulpit ka, manangalilaw, manangirurumen, ken manangkulbo. Ilitan ka ngaywaksi, iti
dagidi apan naging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat Jakman ang may waksi latingit ito'y rik na ay nagrika iti agbiag nga agmay maysa ipatek ka iti napudno inayat ka iti amin akinatao uray aniya tinaglabas ken ka saan ngay subiyag ko tinapatay kaniya iti likudan umsi amangeg ko ipatpatay kan tulad ta atu agura iti nalakang ko adu alunod ti sinagaba tuy naken ko nukun na puso kiti sumuko saan ngay subiyag ko iti paturay ko kinapateg mo dito'y puso ti laban ko dawat nga isubat mo asi siya di ta puso dawat adi na kuman guliban dawat nang ikarya tuy puso dawat nga isubat mo asi siya di ta puso dawat adi na kuman guliban dawat kasikala nang ikarya tuy puso kasikala nang ikarya tuy puso
Kas manawan patinggana Pulo sa diyang ninamnama Ti pagsinaanta Lulwag ti ang patingga Litay inang marigna No tirabi nga ang may sa si kalae panunute an anusan ikarigata pituy dan na ururayan ka kanarika di ang may sa aglalo lukailiw ka narigat numaminsan numagnang namaka itinapudno nga ayan ubaw met kaya nupan panunute ragsak di ang patingga karing karini kay nilala tinapudno tita ayan no tirabi nga ang may sa si kalae panunute an ano sa ikarigana tituy din na ururayan ka tanarika di ang may sa at lalo lukailiw ka nagsaem an anusa sikat di kapuna pulos sa diyang ninamnama di pagsinaanta no tirabi nga may sa si kalaeng an panunute an ano sa ikarigata tituy na ururayan ka tanarika iti ang may sa at lalo makailiw ka ang kititiman pa sa natay sagsaga kaniya Bumatay M. Conrado Fang Eleria Grace Tulio LD Sofia de Guzman Casinas an ano sa tanarika ang sapul sa balinga ayan ayon kasama yung nga inang isagsagot dito kay ni Eduardo Martin Carla May inayat ka napudno ken natarnaw
napudnuan narigan iti manglipat nupay pilit ko na iwagsin lagi mo agsugli dagiti imbalak mo ngolpit ken pain ket ngay mulan ibarukong ko kas maysa apuris narigan iti manglipan sa iti naglabas dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipat Jakman may waksi latingit dito'y rikna ay nagrika iti agbiyan ngagmay maysa nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangan lilaw manang irurumen ken manang ikulbo iliten ka ngaywaksi iti ko tadi ka amay kari iti pamatek ko narigan iti manglipan sa iti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jakman may waksi latingit dito'y rikna ay nagrika iti agbiyan nga agmay maysa ipatek ka iti napudno inayat ka iti amin kinatao uray aniya tinaglabas ken ka saan ngay subiyag ko pinapatay kaniya iti likudan umsi amangeg ko ipatpatekan tulad ta adu agura iti nalakang ko adu alunod isinagaba tuy nakin ko
sumuko saan ngay subiyak ko iti paturay ko kinapateg mo dito'y puso di laban ko dawat nga isubat mo asi siya di ta puso dawat adi na kuman guliban dawat nang ikarya to'y puso dawat nga isubat mo asi siya di ta puso dawat adi na kuman guliban dawat kasikala nang ikarya to'y puso kasikala nang ikarya to'y puso Jem, Tita Linda, Elsa Bayani, Sir Tony Calip, No Pero Bad, Mami Susana Alejo, Ate Jocelyn Tipinet Asido, Ate Love, iti na minsan nga apay nagkuy-kuyog ta napnuanan kinaragsak ta kas manawan patinggana ulo sa diyang ninamnama ti pagsinaan ta lulwag ti ang patingga litay inang marigna no tirabi numang nang namaka iti puno nga ayat ubaw met kaya nupan panunute ragsak
Kahit karidi kay nilala, tinapot no tita aya, no tirabi nga amay may sa si kalae panpanunute an ano sa ikarigata dito'y din na ororayan ka tanari ka di ang may sa at lalo lukailiw ka nagsaem an ano sa sikat di ka puna pulos sa diyang ninamnama di ba't sinaanta no tirabi nga may sa si kalaeng man panunute an ano sa ikarigata dito'y na ururayan ka tanariga iti ang may sa at lalo lukailiw ka. Ang kititiman pa sa natay sagsago kaniya bumatay Conrado Fang Eleria, Grace Tulio, LV Sobia de Guzman Casinas. An ano sa tanarika ang sapul sa balinga ayan. Ayon, kasama yung nga inang isagsagot dito kay ni Eduardo Martin, Carla May.